So, I got this package from TikTok shop. I know na kung ano laman nito. This is Hacipupu. Opened it up from the bottom. Fairness. Oy. So cool. And then I have another one. Ganda yung tape. Go with me. They're so cute. Tourism, National Government ako.
Iso nga, laging tayo di tourism industry. Babaen, hindi pa lang kaysa tayo amin na po. Kaya talayan na po, kaya mag-apyos tayo manin, kaya mag-arabi, Diyos o na ikagina. First time na nag-atcha, ano masasabi mo? Really? Magandang gabi! Or Ilocano na iba't narating na kayo amin na po. Dito'y Nagbukel, Ilocos Sur, palakpakan siya matibagpagin tayo. Di amin na po, kablawan kayo man. Di may kaupat, karabiin. Nagkakatuwa tayo dito'y. Happy Fiesta, Nagbukel! So good. Celebration of Nagbukel Town Fiesta, and we are going to feature you some songs and himig nga po na handog. Diyan eh. Talaga? Oo, ang tawag doon, very dirty brown. At saka hindi kulay itim ba yung suot mo?